Hello mga wangs! For this video ay kakain tayo ng spaghetti. Spaghetti ng Jollibee at fried chicken. Fried chicken. Let's start mga wangs. Kain na tayo. Ayan, sandamakbak naman na kanin ang ating kakainin for today's video. It's so very yummy talaga. Ayun, may sarili pa akong sauce. Sauce na galing sa Jollibee. Unang kagat, sarap. Dasok. Dasok pa more. Ayan. Dasok, panit, dasok. Ayan. Dunk again. Kanin, dunk. Dunk na dunk. Fried chicken. Wow, ang laki. Whoop! Super dunk. Super dunk na. Another wood. Dasok. Luto. Dasok. Fried chicken again. Dasok. Dasok pa more. Panit ulit. Dasok. Dasok. Dasok na i-rice. Thank you for watching.